Hello guys, mga kadon mekaniko. Ayan, ngayon nga po tayo may ginawang Ford Everest. Binaba natin po yung kanyang transmission. Kasi galing ito sa kasa na mismo ng Ford. Kasi ang problema nito, hard starting kapag mainit na siya guys. Pero kapag malamig pa siya sa umaga, one click naman siya. Basta malamig po ang makina niya, start mo siya, one click. Pag nagamit mo siya ng mga 30 minutes o mga 1 hour, tapos pinatay mo yung engine, i-start mo siya, syempre mainit ang makina, hard starting po yung makina niya. Pero kapag malamig po ang makina niya, yung galing sa umaga, yung i-start mo siya, magdamag siya, nakatigil, one click naman po siya. Yan ang problema nitong Ford Everest na to. Syempre yung diagnose po ng kasa ay sinunod po namin kasi pinulot po nga ito sa kasa kasi medyo malaking halaga raw po yung sinisingil sa kanila. Hindi ko naman po sila sinisiraan na mahal ang kanilang presyo, pero yun po ang sabi ng may-ari na kaya pinulot po nila, medyo very expensive daw nga po. Ayan, itong transmission na ito, yan, dyan nakasuot yung tinatawag natin na tone wheel. Ayan, ipapakita po namin sa inyo yung tone wheel na sinasabi ko. Kaya sinunod lang po namin yung diagnose ng kasa para maayos po ito kasi medyo very expensive nga po ng presyo sa kasa. Talagang mapapakamot po kayo sa ulo kahit walang puto. Ayan, pero nung sinalang namin sa machine shop yung kanyang ring gear of flywheel, okay naman siya, hindi naman siya deform. Tapos yung kanyang tone wheel, nilagay namin, pinasalang namin sa machine shop. Deform man siya konti, medyo bengkong ng konti, pero hindi pa panggalingan ng hard starting kasi may sensor po siya. Yan, tinuturo ko, nakatutok yung sensor dyan. Yan, kung makikita nyo po yung hawak ko, ring gear po yan. Yun namang nasa ilalim na hindi ko pa nahawakan, yun po yung tinatawag nila sa kasa na tone wheel. Ayan, no. Ayan po, yung mga paikot na yan, yung gilid na yan, yung sa gilid niyan, yung tinatamaan, tinututukan po ng mga sensor guys. Yan, nagawa po namin yan, naikabit na namin, pero sinubukan po namin, pina-align po namin yan, pina-align po namin na okay na. Pero hard starting pa rin po siya. At may na-trace nga po kami sa harap na bearing sa harap ng makina na mahirap ikutin. Yun po yung isang dahilan na mahirap ikutin, na isang dahilan na kaya nag-hard starting. Ayan, nasolve po namin ang problema yan. Sa awa po naman ng Diyos, yung hard start nitong Ford Everest na ito na 2012 model. Ayan, maraming salamat po.